guys, welcome back to the vlog. Today tayo magpaint tayo ng room kasi ito dapat yung setup natin. May may mga design. Ito nakita ko. Itong mga boxes na ganyan. Ginaya ko lang sa TikTok, nakita ko yung mga style para sa room. Anyways, quarantine ngayon, gumagawa tayo nagde-decorate tayo and nagde-design tayo sa sariling room natin. Pero nakakasawa na kasi itong orange na door, then like green something na na wall. Hindi ko alam anong kind of green to kasi luma ng matagal na tong paint na to. And may mga certain na kalat or stain na nakadikit dyan, hindi nyo napapansin pero andyan yan. Anyways, ayun. So today's vlog is about na magpipaint tayo today ng ating background. Then tuturuan ko na rin kayo kung anong nalalaman ko about dito, so para matuto kayo. So let's get started. Ayun pala guys, first things first. Unang-una kasi maraming nagpako kami ng mga stuff there back then. So kailangan pala muna yung mga butas, lagyan natin sila ng seal. So parang smooth na, para mas smoothen yung wall natin. Then yung mga kalat na yan tatanggalin natin. Then a little bit of wiping muna. Since nagwa-wipe ako dyan madalas and malinis naman na, so kailangan natin mag-seal ng mga butas, then painting na tayo agad. So guys, yun, natanggal na natin yung mga newspaper and LED lights na natira. Konti lang talaga pinunasin ko kasi often naman na nagpupunas dyan. So hindi na natin papahirapan sarili natin. Next, pagkatapos natin tanggalin yung LED lights, tayo mag-fill ng mga butas dito. Maraming butas, so i-fill natin lahat para smooth yung wall. Yun. So yun guys, natagalan tayo dahil ang hirap buksan nito, yung pang filler. So ito yung laman nito. Focus, yan. So parang siya, correction liquid, ginagamit natin sa school, tapos malagkit. So yun guys, ang hirap nito buksan, so kaya natagalan nga. So let's start na. So yun guys, tapos na tayo mag-fill. Hintayin na lang natin sila matuyo, then i-paint na natin. So yan, marumi rin siyang trabaho. So magpapahinga na lang ako. So hanggang magpapatuyo sila, may gagawin muna akong iba. Then tatapusin na natin sila lahat. So yun guys, nag-open na tayo window for ventilation. Then now, time to mix the paint. Konting ganito, then i-mix pa natin gamit yung chopsticks. Then natin siya. Dalawang color para kasi i-mix ko sila. Then yung isang color for the door.
second day ng gabi. Kahapon in-stop ko yung video kasi or konting clips lang ginawa ko kasi ang hirap talaga mag-paint. Like, may tapon-tapon din na ang hirap tanggalin sa katawan. And ayun. Pero ayun, then yung background ko. May LED light ko, kinabit ko ulit. Then may kakabit ako dito para sa mga damit. Hindi ko pa nakakabit ngayon. And ayun, binigyan ako ng mama ko ng frame para daw hindi sobrang simple na background ko. Anyways guys, ayun lang yung nangyari today. Hindi ko magkakabit yung mga shoebox kasi ayun, inaalaga ko yung nila, lalagyan nila. So, I hope na nagustuhan niyo yung short video na about sa pag-ayos ng wall. Yun lang. Thank you. Thank you, May. So, ayun guys, yung mga time-lapse na yun, yun yung madali pa yung mga process na ginagawa ko. Pero, pag yung tumagal, hindi na ako kumuha ng clips. So, ayun, nag-open tayo ng window para hindi tayo sobrang, baka masuffocate tayo sa amoy ng paint, na sobrang amoy niya. Ginawa ko rin, pinil ko yung mga butas ng filler para sa wall. Yung white na pinakita ko yan. Then anyways, ayun guys, tuwing magpipaint kayo, kailangan i-fill up nyo yung holes, then linisin nyo yung kailangan linisin kasi after mag-paint, magsisisi kayo pag hindi nyo ginawa yun. And ayun lang.